Pugsit na tayong. Migo pugsit. Pugsit na tayong. Ingat, ingat. Barangay Liboro.
Alas 10:34 ang gabi. Dito naman tayo sa ating bagong well stop yung buksid. Sa dati. Balik na naman tayo ulit dito. Sa Kids, buksid natin. O, yung pong mag-CR dyan. Mag-CR na pa tayo dito. CR pa tayo, CR. Saan tayo? Ha? Kids na. Parking sarang. Oh. Ito na yung ano mo, bahay. Ito yung bahay mo. Kids. Kids na yan, bahay mo. Aga mo naman. Kala ko naman ako. Kita kami, sir. TCR mo. Nandito? Tingnan mo yan. 17. This is sitting. Pugsit na tayo. Mag-CR po muna tayo dito mga kabuksit.